Siko. Baka naman. Okay, ayaw ko. Yung mga panahin ba? 2,000 years later. Stored sa rin dito sa may tanda ng daot kaya. So, wala ko man na kung ang init sa kanang mga kabinga, no? Nakuitig sa inyong mga kabinga kung asa na bit makapalit diri o lamian niya ato sa alok mga kabinga. Kung nakahinumdum mo sa una mga kabinga, katuging grinding sa una nga grupo halo-halo. Pues mga kabingka, panik ko ninyo kung asa dapit diri banda sa may bangkal ang buko halo-halo mga kabingka. So, isa pa itong ginakulat sa mga kabingka. So, nanatakaroon din itong excited mga portion mga kabingka noon. Nanatakaroon din sa buko halo-halo mga kabingka. Ang pangalan niya ay Senyorita buko halo-halo mga kabingka. So, kung gano'n na ito kinakita na, giagian ako mga kabingka, katupinong higos mga kabingka. So, karoon ko nakahigayon na ning content na ni mga kabingka kay siyempre sa una dito ko hilig og mga vlog mga kabingka. Dagan ko nakita nga mga review mga kabingka kay kada daw diri na nakita mga side mga kabingka lami gid kay mga kabingka. So tanaw lang ba kung unsa gid ni ka lami ang ilang buko halo-halo mga kabingka. So and 1 2 3 let's do this. Mga kabingka na itong exciting portion ng mga kabingka ay buko halo-halo mga kabingka. Namit ang mga kabingka. So, doon yung kuhan. Siyempre, kanina yung kuhan. Stick po. Stick po. Baka naman. Okay? So, mix. Ice cream. Ano ice cream? So there, mix. Mix. Dalawa na to. 1, 2, 3. Let's do it. Come on. Yeah. Oh. Oh, lagi nang ginaingon rin. Pinakalamingin niya halo-halo. I-check lang. Hindi siya tamis. Tama yung texture. Goods na goods kayo. Mong nagsaging ni Buko, oh.
Diba? Ice cream mo? Ano? Tama din sa init na panahon ba? Grabe. Super lamig. Oh? Lamig kayo din, furnace. Di ka makaya na ilang halo-halo yung mga kabingka. Nagkakaon ko yung naning nga klase mga kabingka, wala pa yung pandemic, di ba? So, pinalaka, bago din mag-pandemic, di ba? Mga 3 years, no? Meron ako nakabalik ko kaon yung nani. Yeah, timingan man po mga kabingka, kay batch up ang mga panahon na, karong dawa, karong mga tugan na, kay siyempre, init yung mga panahon ko. Ayaw. So, final resort sa akong kaon mga kabingka. 10.9% ng mga kabingka kay yummy mga kabingka. So, Lunes hangtod Sabado mga kabingka, no? Open sila mga kabingka. So, kung namoy mga pangutana, message lang ilang mga Facebook senyoritas, no? Halo, upo, no? So, doon lang din sa Bildite nga bangkal mga kabingka. So, ako si DJ Mars, sa KC Video. See you in my vlog. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.